Selecting where we are going. Forever Bobbies. And the adventure begins. And here we are. Mabigas ba? Hang kayo pa yung anangan? Pas kayo pa yung nalpas ka niya. Saan ba tayo? Sa trail or sa stream? Stream daw. So let's go to that stream. Q-Seng. Dito sa kabila is Q stream. Chakyu. Basta we are going to the stream. Na lang kayo kasi para ano, marami tayo. Saan kayo? Ah, Hindi na pangit. Pangit ang maliit. Pwede ka madaming post. Maraming po dito. May ano pa yung ano. oh sige. Sama na lang kami sa inyo. Doon ba kayo pupunta? Oh, ha. Let's go and have fun. Oh. But my shoes is not suitable for this week. Buti na lang, nag-ano ako. Kahit i-ano mo sa tubig. My shoes is not really for suitable for this adventure. Yung map or paa? Ganito talaga siya. Talagang walang specific na daanan. Kaya pala your shoes is So really maikwato for mo this. kiti there mo lang trail. Mayat ang let's go. Ang magsapor petasyon is Yachu. Oh. Sapor kasi kapit na Yachu. That is the may nagaglow
Umanayan ko, aliw-liwato'y puso, sakit ni agek mo. Takas man lata ka, mangiparparing na, ngeparpar mata. Kastoy gayam ni ayat, nalataan na rigat, di ang babatubat. Matukay ni karayo sa mitage, di malagip ko. Samit ni agek, tijak malipatan. Tauray numalmal dayak, mabaw asan day to'y riknak. Samit ni agek, isut dadaret depek. Mapukaw kung tuman amin, anapate. Agbati dito'y lagip, di samit ni agek. Naisot kapagan, ken liw-liwat uray awan kadenan. Umanayan ko, aliw-liwato'y puso, samit ni agek mo. Takas man lata ka, mangiparparik na, ngemparpar mata. Kastoy gayam ni ayat, nalakaan na rigat, di ang mabatuban. Matukay ni karayo sa mitage, di malagip ko. May sarabi iyan at parpar mata. May sa alagawan, tinagparang kanya. Bilang panunod ko, tinabaybayan, kadagit didildilaw, ngayon mapay. Ani ayat isudat na marmay, kadagiti bitbitwe, na imapay. Tanusong ken nilagip isudat kapatgan, may palagip dalangang amabuy-buyan. Wanan zata, inggit ina, Get inas, anangaya, anangayang, ay tuirik na, na imubudasin, dasen. nagtingal ayan. Ayat, tanadyak kagayat, mauyos met tenday to'y biyak. Capture anti Ani kasi tutusok mo siya na picture. Ayan. Palalo susok tango mo sa. Make hands. Kayang-kaya hands. Nakailan si Binigay. Let's go. That is what they call adventure. You need a helping hand? Alam mo ko kasi, Marcel, si Okrop, Ina. Okrop as si Chiu. Ay, watch out. Ay, kapoy. Okay, hold hands. Ayan. Oh, you are mabigat. Ayan.
for spring breaking. Kung wati mga masyaran. Watcha. Apa? Watcha man, watcha. Ayun, nasuruan. Naipiyam. Watcha man. Tidak kasi mo, di ba? Anyan, papanandag ito yung dagaming babalasang dito eh. Single pa ka gito eh. Medyo baak kay. Puluan, ay nang dagi guys. Dito eh. Ay nang dagi di dua. Bupay ah. Ada mo tin, tao to eh. Dama ti English na speaking gayam. Handa bang nga binabay dyan string na dito tay? Pachos. Adugan ti kuan na guys ya. Kailangan wag pa rin tumo kay so. Ay tapi ya. Aki dam dai kita. The railway. Yeah. Okay, thank you. Yeah. Okay, Hi. Thank you. Okay, enjoy yourself. Yeah, you too. Yeah. Naoy. Ako ra dati. Pekot na kaskada. Adu may ginti tao. Hmm. Ano na Hi, wow, Jikosi, let's go swimming. Let's swim. Kita dai. Yes. Saot. Ha? Uta, basta mo. Ada kami ti very long. Pero nakaya nga sumakat yun ang sabi niya. Pero saan galing? Kasi hindi niya rin alam to. Kaya kat nung pang-swimming tayo. Mabalik ba? Then we go up swimming, okay? Yes! We have balance! Eh, dati way up ni, kasi ano pag lang na naaram. Yeah. Patagal ko doon po. Okay, so, ay, basket betting na pag-swimingan. Hindi, dati na kami na. So, let's go up? Yes. So, which way there or here? Oh, you take the picture here? The video? Complete. Pwede kita manadadala ng guys. No, don't have.